Hello, what's up mga kasinag? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Pangalawang araw ko ito doon sa pinakabit nating aircon doon sa van. Kasi hindi ko natapos kahapon. Ngayon, hindi ko alam kung matapos ko pa rin o ano. Nakita ko sa inyo ngayon. Ayan mga kasinag, nakabit na natin yung piping sa taas. Magpa-piping tayo dito sa upa. Ayan mga kasinag, nakabit na natin yung pipe dito sa taas. Dito sa condenser. Ayan na siya. Antayin na lang natin ang decision nila sa wiring. Kung original wiring or new wiring. Ayan mga kasinag, nakabitan na natin siya ng wiring. Nilagyan natin siya ng 4 na relay. Isa sa compressor, condenser fan, evaporator, 2. Tapos nilagyan na natin siya ng fuse wire. Kasi yung board kasi nito mga kasinag na aksidente. Yan, kinabitan na natin yung wiring. Yan, wire ng high pressure switch. Tapos yung pipe nya, pressure switch, dryer, side glass, yan nakakabit na mga kasinag. Yung unit na ito, mga kasinag, C35018 thermoking unit. Ang evaporator niya mga kasinag. May pan dito 2. Papakita ko sa inyo mga kasinag gamit. Tapos yung condenser sa taas, may pan din yung isa. Yan, diretso sa compressor yan. Ito mga kasinag, itong pipe na ito, hot gas to. Diretso ito sa condenser sa taas. Tapos itong malaki na ito, suction ito, suction. Diretso yan sa compressor. Tapos yung isang maliit na yun, liquid line, ano yan, diretso sa dryer sa taas, condenser. Ito mga kasinag yan, oh. Yan, diretso yan sa evaporator. Liquid line. Ito naman mga kasinag, discharge pipe. Diretso ito sa compressor. Kasi itong hot gas, diretso sa evaporator. Itong side glass na ito mga kasinag, dito makikita ang gas kung puno na or bawas siya. Diyan na natin makikita ang gas. Pag kinargahan natin mamaya ng gas yan. Kasi ang gas lang ito 1/4. Mamaya kinargahan natin, napakita ko sa inyo. Day 3. Ayan yung mga pipe niya mga kasinag, oh. Tiyan mo, ito yung suction, ito yung suction, ito yung discharge. Diretso siya mga kasinag sa compressor. Mga kasinag, ayan yung compressor niya. May dating compressor na siya, original compressor na yan. Nakakabit na, kaya hindi na ako nagkabit. May bracket na rin siya, kompleto na. Pati yung pulley niya, kompleto siya. Ngayon, niligtis ko na siya. Nilagyan ko siya ng pressure sa loob, 300. Kahapon ko pa siya nilagyan ng pressure, 300. Ayan mga kasinag. Diba? Nilagyan ko siya ng pressure, 300. Pero konti lang binawas. Wala naman siyang leak. Mag-wiring tayo mga kasinag papunta sa control. Ito. Kasi may control yan dito mga kasinag eh. Yan. Yan naman trabahuin ko ngayon. Itong wiring ng control. Tapos yung wiring ng battery. Yung wiring ng battery mga kasinag, yan naman trabahuin ko. Kakabit ko yun dun. Tapos ito naman, kabit ko dito sa unahan. Papakita ko sa inyo mamaya. Ayan mga kasinag. Andito tayo ngayon sa ilalim ng sasakyan. Ayan oh. Nandito tayo sa unahan. Kakabit natin itong wiring na ito. Nakita yung wiring ito mga kasinag. Yan, ito. Ito natin siya papadaanin. Ito mga kasinag yung compressor ng unit. Yan, ito yung compressor ng unit. Yan o, ito yung compressor. Nakakabit na siya. Ito naman yung belt niya. Yan, yung belt niya. Nandito tayo mga kasinag sa ilalim ng sasakyan. Ano yun? Ay, kakabit tayo ng wiring. Aha. Natin siya mga kasinag papadaanin. Papunta na sa loob ng sasakyan. Dito natin siya padaanin mga kasinag. Ayan mga kasinag, kapit natin tong wire ng battery. Position na kaya't mahirap ang position ko. Hirap. Ay. Mapapansin nyo pala mga kasinag ito. Ano pala ito mga kasinag? Fuse.
Ayan mga kasinag, oh. Fuse ito ng Thermo King unit for safety, para hindi masunog. Kung magkamiran man shortage sa wire, ang masunog niya yung fuse lang, puputok. Walang space kasi mga kasinag, oh. Ano na eh, upis na yung nasa likod ko eh. Kaya wala na natin ang paraan. Okay. Ayan, nakikabit na natin mga kasinag. Ayan na siya, oh. Ito yung negative mga kasinag. Nakikabit na natin, tapos yun yung positive. Ito yung fuse wire nya. Ay, yung fuse nya. Ito yung fuse nya. Okay mga kasinag, baba natin itong upuan. Ayan mga kasinag, nakakabit na yung switch ng control. Ayan. Ayan, kabit na natin. On off lang yan. Tapos dito naman, ito. Nakikabit na rin natin yung wiring. Ito yung control nya mga kasinag. Yeah, yung control ng unit. Kasi hindi ito original wiring mga kasinag. New wiring to. Ginawan ko lang siya mga kasinag ng sariling wiring. Yung unit na yan. Yan. Yan ang control niya mga kasinag. Mamaya, paandarin natin siya. Wala yun. Wala mga kasinag. Wala siyang battery. Mamaya jumperan natin siya. Ayan mga kasinag, tapos na tayo mag-wiring. Tapos mag-piping, naligtis na rin natin. Ayun, lalagyan ko na silikon ko. At kakabit ko na yung fan para makargahan natin ang gas. Matapos na ito ngayon. Lagyan natin ang silikon yung butas. Eh, paano? What's happening? What are you doing? Okay, our silicon. Where is your inside? Okay. Mga kasinag, ang unit pala na ito ay C350-10. C350-10 ito, Thermo King unit. Ano ito? Itong aircon na ito naghahalaga ng 13,000 to 15,000 dirham. Pero sa atin nasa 200,000. Pero kompleto na yun, kakabit ko na lang. Chiller unit lang ito. Kaya naman ito mag -2, -4. Kaya naman ito. Pero kalimitan lang gamit dito, 0. Set point nila 0 lang. Kasi nalagay dito mga itlog, gulay, mga juice. Yun ang kinakarga dito. Yung isang klase nito mga kasina, ganito rin. C350 Max. Max naman yung 404 yun. Yun naman mga kasina, ano yung frozen. Mga frozen food. Kasi mga -18 yun. Ganito din ang style nun. Magkakaiba lang sa wiring, tas mga piping. May nadagdagan yung mga piping niya. Tapos yung mga wiring, kaiba lang. Pero hindi man, halos magkatulad din. Kasi nakabit na natin. Yan o. O, di ba? O. Yan kasi nakabit na natin. Pati yung pan niya sa ibabaw. Nakabit natin. Kakargahan na natin siya ng gas. Mga kasinag, pinaandar natin. Testingin natin kung gagana. I-on natin ang switch. Yan. Kargahan natin ng gas. Yung, gumana. Ayan, gumana mga kasinag. Ayos. Ayan, gumana na mga kasinag. Yan. Isang pan lang. Itong isang pan, hindi gumagana. Check
Checkin natin kung anong problema ito isang pan. Hindi rin gumana ito, condenser pan. Checkin natin mga kasinag. Palitan natin. Checkin natin kung anong problema. Pati compressor oh, hindi rin gumana. Ayan mga kasinag oh, hindi talaga gumagana yung compressor. Checkin natin kung ano ang problema. Break time muna tayo mga kasinag. Mamaya checkin natin yung chiller kung anong problema. Kasi hindi gumana yung condenser pan, compressor. Tapos yung isang evaporator pan, isa lang gumana. Checkin natin kung anong problema mamaya. Nahilo na ako. Kaya kain muna. Kaya ako tumatago mga kasinag. Kasi nakakahiya naman kumakain ako tapos nasa harapan ako nila. Kasi sila nagpapasting eh. Hindi sila kumakain sila gabi lang. Gabi, tapos madaling araw. Maghapon wala, hindi sila kumakain. Tapos yung iba kahit inom ng tubig hindi uminom. Kailangan natin igalang yung relihiyon nila. My friend, Sherry. Okay. How much can this one? Which one? How much? My vlog? No, this one how much? 25. 25? Yeah. You will buy other one and I will give you 1200. You give money, I buy you. Okay. This one you give me. No, this is old one. No problem. You like? Yes, I like. Give me. No. You give me money. This one not. No. Reconnecting Bluetooth. Oh. Ayan mga kasinag, na-check na natin. Fuse ang may problema mga kasinag. Sira ang fuse. Bagong bili yung fuse niya, kaso sira. Kita niyo yan? Yung fuse na yan, gumagana siya, may supply parehas. Pero pagdating dito sa wire, wala siyang supply. Kaya ibig sabihin, sira ang wire niya, sira ang fuse. Fuse wire mga kasinag, sira ang fuse wire. Kasi itong isa mga kasinag, gumagana dyan. Tapos ito, gumagana yung kabila. Para sila gumagana. Kaso pagdating dito sa wire, wala na supply. Ipalitan ko mga kasinag. 3 fuse wire kasi mga kasinag ang sira. Ayan mga kasinag, napalitan na natin yung fuse. Ayan, gumagana na siya. Gumagana na yung pan niya. Ayan, gumagana na mga kasinag. Ayan lumalabas na yung hangin dito. Sara natin yung pinto para ma-preserve yung lamig sa loob. Yan, karga natin ng gas mga kasinag. Pag magkakarga kayo ng gas mga kasinag, dito nyo titingnan sa side glass na yan Ibig sabihin pumapasok yung gas niya. Yan Pag wala ng bubbles yan, ibig sabihin puno na siya. Okay, mga kasinag, baba tayo. Isara natin. Yan yung high pressure niya 200. High pressure 200, tapos ito yung compressor niya. Ba't ang taas ng compressor niya Sira yata ang compressor nito Yung sa sound sang taas ng pumping. Mataas ang pumping mga kasinag. Temperature bababa na 24. Pero mahina na yung compressor niya. Tapos na natin. Salamat sa Diyos, natapos na natin. Ayan yung unit mga kasinag Yun, Thermo King unit. Patayin na natin mga kasinag. Yan patayin na natin. Nagbaba na yung temperature. Okay.